So, because we are here at Hello! Hello! Pwede mo kita, Loy? Oh, pwede. Welcome sa bagong bahay. Because, Sarap magsabi birthday ko ngayon, kaya dito kami sa hotel. Papakita mo muna yung banyo niyo. Papakita mo yung bagong mong banyo. Ito yung bagong banyo. Alam? Hindi pa ako marunong magbukas. Ito ang bagong banyo. Wow! Sa susunod sana, ganitong magagawa sa banyo ng bahay namin. Papakita mo yung high-tech nilang flash. Tignan mo yung high-tech ng flash. Pakita mo ito. Uy, hindi ako marunong mag-pindot. Wala. May green. May blue. Wala, ano ba yan? Conforming tan. Hindi ko naranasan ito. Tapos yung kwarto mo. Yung kwarto. Ganda. Nakatulog na si Akel. Akel, halika na. Pakita mo yung mga gamit mo dyan. Tignan mo, may ano ito mo? Orderan, Ano si Golet? Yung Golet, si Golet na orderan ng masasarap na pagkain. Hindi ko Ang lamig. talagang kainin. Ang laki ng TV. O, pakita mo yung TV mo. Ang laki ng TV ko. Ano orderan natin dito? Walang pera. Nagtatago. Kasi walang panghanda. Kaya dito na lang kami nagpulong mag-iina. Walang panghanda dyan. Sarap naman ito. Thank you. Thank you. Thank you. Hindi kayo ma-invite dito kasi pang-angkatan lang itong mag-iina. Para sa walang pera, ang pagtago kami sa kwarto. And we are here. At saan daw makikita yung ano? Ayan, ma'am. Kakain na tayo, man. Nag-enjoy ka? Super. Super? Kakain tayo dito sa Bellini's. Sa tabi niya natin. Thank you. Sino? Si Papa? Ay, humabol pa siya. Oh. Maraming salamat, anak ka. Enjoy na enjoy. Sabi. Halika dito tayo kain sa One More Chance. Tawag dyan ay Daniel Fukasha. Sasama sa balsamic and olive oil. Nasa nga kung maganda. Maganda, no? Ayan. Maganda, no? Oh, maganda ba? Nagmamatify sa lips yan na. So, antay mo na mag-try. Nagmamatify. Mahirap yun. Oh, thank you, Ten. Thank you. So, bumili ka ng... Pakita mo yung binili mo ba? Ito, binili ko. Para may lipstick akong bago. Hindi ito sponsored. Ay, pakita mo. Dito ka. Dito ka.